Nangunguna si Adrian Salceda ng Lakas Christian Muslim Democrats sa pinakabagong Pulse Asia Survey para sa pagkakongresista sa ikatlong distrito ng Albay. Nakakuha siya ng 181,931 na boto, habang ang mahigpit nitong kalaban na si Fernando Cabredo nakakuha ng 100,934 na boto. Sakop ng survey ang mga bayan ng Ginubatan, Jubillar, Libon, Ligao City, Uwas, Piuduran at Pulangi na isinagawa mula April 1 to 10, 2025. Matatandaan na mahigit sa 42,000 votes ang kailangan ni Albay 3rd District Congressman Didi Cabredo para malampasan si Pulangi Municipal Mayor Adrian Salceda sa congressional race sa ikatlong distrito batay sa pinakahuling survey ng social weather stations nito ring Abril. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Danica Garcia. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla siya, si Bong Revilla. Bong Revilla siya, si Bong Revilla. Nandito na si Bong Revilla! Bong Revilla po, number 11 sa balota.